Alright guys, how are you? And good afternoon. So welcome. At ngayon ay Black Saturday. So pupunta tayo ng bayan. So samahan niyo ako guys. Tayo ay mamimili ng bangus. Boneless bangus. Para sa dinner. Alright, so yan, napakaluwag dahil nga Black Saturday. Hindi pa lumalabas ang mga tao, bukas pa. Yan, nakakamiss magmotor. Hindi tayo makapagmotor ng malayo dahil na-expire pala yung ating lisensya. Gagi, ano, pinabayaan. Hindi ko rin namalayan guys na ngayon pala yung expiration niya dahil nga 5 years yung kanyang expiration. Alright, so samahan nyo ako guys. Papark ko lang muna. Alright. Ay, pasukin natin tong ukay-ukay. Music pala. Yan, nasi-CPR na tayo na ito. Kulay. Sama-sama na rin yung ano, magulay, putas at milk. Right, so nakapili na tayo ng mantika. Punta tayo sa kabila. Grabe, parang hindi na ako sanay makipagsiksikan sa ano, sa ganitong sitwasyon. Grabe. Asan bibili ng ano dito? Bangus. Yan, mangga. Mamanita, may mangga. Puto, naalala ko si Sisi Magda, puto. Mangga, Sisi Ma'am Anita, hilig sa mangga. Yan, tuyo. Favorite ko tuyo, syempre. Ano tayo bibili? Dito na tayo siguro. Sabi ka dati pare-pareso na 100. May palambalang ka 120. Timagay. Large size to. Hanggang po may medium. Medium niya yung 100. Timagay. Pwede mo lang. Tumaas. Tumaas yung presyo. Pigay ba mo siya? 95, sir. Ayaman 95. Ha? Pigaya? 95.
Medyo. Yara, sir. Parang maliit. Talura. Pati na. Bracelet. Yung 70 lang. Ate. Yan, bilihan dyan mga isda na. Mga isda nandun sa kabila. Ito ang wet market. Alright. So tapos na tayo mamili ng isda. So doon na tayo dadaan sa ating paboritong lugar. Alright. Traffic. Dito lang naman ma-traffic sa part ng palengke. Yeah, meron ding Starbucks dito guys. Starbucks. Sinira na pala yung ano dito, yung aming munisipyo. Hindi tayo updated. Alright, mamaya ulit. Oh, time to relax, guys. Medyo maaga pa lang siguro, alas 5 pa lang. Kaya hindi pa palubog yung araw. Ayan o. Hindi pa palubog ang araw. Yeah, shout out. Oh. Syempre, tayo ay magtatapos na. Kaya maraming salamat sa inyo kung kayo ay umaabot dito. Wow, ano yun? Thank you so much sa pagsama sa akin. Kahit na walang kakwenta-kwenta yung ating vlog sa araw na to, dahil nga tayo ay namili lang ng bangus for dinner syempre. So maraming salamat again. Thank you. Sep Moto here, lagi nagsasabi na panibagong buhay, panibagong pag-asa. Yeah! Woohoo! So right, Sep, always pabush. Yeah. Ayan, konting karagdagan, trivia lang guys. Itong dinadaanan natin guys ay ang The Venecia Road, kung saan napakagandang kalsada, napakaluwag, pero napakarami na rin kinuha ang buhay. Last na dito yung kinikwento ko sa mga kasama ko, yung bata, dalawang bata, pero isa lang yung namatay doon dahil nga grabe yung sinapit ng bata, no? Actually kahit na ikaw na nagmamaneho dito, mapapansin mo yung mga nagbabike na nasa malayo, pero wala binangga pa rin. Kaya kawawa yung bata. Naalala ko tuloy yung panganay ko dahil halos ganon ang edad, ganon ang laki, mga 13 years old, ganon ang edad ng bata. Yan, dito guys, napakabilis ng motor na
Ewan ko ba nakikipagkarera. Dito siya mismo oh. Ayan guys, so meron pang andun yung cross. Andun yung cross nung ano, kung saan namatay yung bata. Yung sinasabi ko na napakalapit lang ng hospital dito, no, pero inaabot ng mahigit isang oras ata o mag-iisang oras bago dumating ang ambulansya. Siyempre bata yun, naubusan ng dugo at ang sabi ay basag ang ulo. So lagi tayong mag-ingat guys. Malapit man tayo o malayo, doble ingat tayo sa pagdadrive hanggat maaari. Distansya, no? Distansya lang. Alright, dito na lang. Ha? Yun si Michael. Shout out sa'yo Michael, na laging sumusuporta sa lahat ng aking pinapasukan nag-livestream. Nandun din siya, no? Kahit hindi siya nag-YouTube, basta makita niya lang yung kanyang crush. Alam mo na yan kung sino ka. Bye bye.